Ma, pa, hindi ko na talaga matiis yung nararamdaman ko. Gusto kong malaman nyo kung ano talaga ang pagkatao ko. Hindi ko na matiis. Iwan ko ba kung bakit ganito yung nararamdaman ko? Pag nakakita ako ng gwapo, nagkakagusto ako. Ma, pa, sana naman patawad niyo ako sa gagawin kong ito. Hindi ko na matiis eh. Mga kapatid ko, I hope na matanggap niyo yung pagkatao ko, kung ano ako. I feel a girl. Gagawin ko na kung anong nararapat. Sana hindi kayo magalit. Magladlad na talaga ako, ma. Ladlad ko na yung buong katotohanan. Ipagsisigawan ko sa buong mundo na ako ay isang bading. Ha? Kaya naman ikaw, John. Please lang, John. Bumalik ka na, ha? Iniwanan ko na yon si May. Iwalay na kami nun. Kasi hindi niya ako matanggap ganito ako. Kaya, John, please lang. Miss na kita. Alam mo ba, John? Love na love kita at patay na patay ako sa iyo. Hindi na ako makahanga ng ibang lalaki. Gusto ko na ikaw lang talaga sa buhay ko. Lahat ibibigay ko para lang sa iyo. Kahit magalit pa yung mama ko, papa ko, kapatid ko, okay lang. Basta andyan ka lang, John. Huwag kang mawala sa feeling ko. Sabi ko sa'yo, na hindi ko nga jowa si May. Ano lang yun? Panakit butas ko lang yun. Para naman maging malapit tayong dalawa, John. Wala nang May. Erase ko na si May. Ikaw na yung John ng buhay ko. Kaya, John, please lang. Mwah. I love you. Miss ko yung gabi na kasama kita. Walang araw, walang gabi na hindi kita naiisip, John. I love you, John. Mwah. Mwah, mwah, mwah. Da, maglabot ko yung mga tao, kung magulan-ulan, bayot pasangin lang. Kung maglinog-linog, bagyo-bagyo, bayot kaya pasangin lang. O sabi ko na sa mga bayot, kamanan! Bakit natin puno?